Dayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag abigat yo amin nga sangapada papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasaragan ni Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot, West Luwag City, Ilocos Norte, Philippines. At ito mga sumangbay programa. Dear Manong Nemi, kadto ti pagahim yun ni Manong Yohan Nemi Ruiz, kumabkablawak iti bagabigat na bagal daw na mga oras. Kada kayami nga sangapan dahil at kumusta kami dito lugar ngayon nyo ita nga paset tilobong anyaman nga daw kin oras. Kumusta kayo? Pag-share yun ti programa tayo. Share this program. At padanan yung bagayam di pagkasalitaan ni Susana nga napoluan Black Sheep. Pagsasaoto iti Black Sheep kabsat, Black Sheep iti pamilya, uno ita iti pamilya, uno Black Sheep iti may sa grupo, Black Sheep iti may sa organisasyon. Kagrunana pa kang kaganda yung Black Sheep iti pamilya. Ano pa kinaigan ni Susana na ito title ti pagkasalitaan nga Black Sheep kabsat, padaanan nyo. Inagaro din irugi papagay mga ibasa na ito pagkasalitaan ni Susana nga napoluan Black Sheep. Sagudahin nga rin ti surat, ti pagkasalitaan ni Susana. Dear Manong Nemi, makulit ni Gigi nga anak ko, Manong Nemi. Pilipilitan na nga mapang kami sa Dia Plaza. Tapno, agay-ayam ka no? Magay-ayam ka nagitipada ng ubing, uno, diya mo. Agbuya ka no, nagiti aglabas nga lugan, kanda dumapay nga makitkita na iti plaza. Di ako mapagustuhan, Manong Nemi, tamang ang kunak no mapignat. Lepas na nga nagsakit, Manong Nemi. So nga Jack na pa nagtrabaho, gabot tabang bantayak nga ruti anak ko. E dito, tani June nga asawak, Manong Nemi, kat nagtuloy-tuloy din na pa nagtrabaho kas construction worker. Kabayatan nga rin nga da kami ti plaza, Manong Nemi, pangaduan mo ti tao, tamumalem, dalami isen, Manong. Sa bakasyon, Sabado, awan ti klase na gitubing, Manong Nemi, naman pa'y talun nga daw nga sa nga nagbasa, na panagbasa ni Gigi, grade 3 na. Adamat bola ni Gigi, Manong Nemi, nga ipangato ni si Pawon na, sana ibakal, sana kamaten. Ananawag. Ang mga numabignat ko na. Aging ka nakadayo, tibulan na, kinamat ko mat. Nagsardeng tibulan na, Manong Nemi, ti may nga Benz, nga da nakatugaw nga lakay. Kat tilakay, Manong Nemi, pinidot na jabula. Sana inyawat kini Gigi. Nakiktuta kini malasin ko. Ti katuganak na lalaki. Ni Senyor. Ti papang ni John.
Agyaman ka kini lolo. Thank you, lolo ko na. Eh, lolo kisuna, mama? Kaya, ore no ko, no, lakay, lulom. No sa ano nga lakay, tata, tito, uncle, kasjay. Alan, agyaman naglolo. Awan nyaman na, malasang kapok. Abi agmemasa kayo, tata. Kinunak manong name. Talagang saan na kamalasin tila kay. Takasan nung ngamin nga malasin na. Itan saan lang makita na. Tadi nagkasar kami kini June kat saan nga mimay. Ore di kakabsat ni June manong. Talinaksid da nga ro da kabsat da ni June. Diyan mo no pati reto nga lakay kat tilaksid na ti anak na nga junior na pay. Kat gabuta saan nga dayuan ni Gigi manong name tilakay. Gabuta nakipagtugaw pa yan iti abay na. Kitang kadlaay nga. Napalit ti dara ako nada. Mawalintik to ko dito abay mo, lolo. Mabali na po. Nasyadam na nakasasalitak. Katsiga siya ti inana. Uwan tata. Diyos na po. Kakaingas kayo tiyak mo. Napintas na ting obig nga. Adat na gamobok. Gigi, tata, lolo. Ni tanang ko, ni mamang ko, Susana tinagan na. Sabi kasi tilangam. Ako tata, gabgapo na ti sakit. Nagpapaungar pa lang. Iso nga da, sakmo pa kayat nga umay dito yung plasat at kayat ang mabignat. Mapilit met. Magustuhan na kami dito yung plasa. Oras sakit mo gusto Irita, ada bigla milap iti lagip kumanong. Nagapon nyo tayo, tata. Ba, nagsimok na, nagsimbahan. Madamdam, mapagunto sa rungkaran ti tanem, di asawa. Dahil ito ngamin tirutak no kasta nga. Amukon, malagip kon. Happy birthday ka na kayo, tata. Amo mga birthday ko ita. No, Jack Mariro. That's the 68th birthday, yo. Senior citizen ako. Napigsa kayo pa lang, tata. Kasi lang mo pala 60, yo. Sa nasalon at kayo, mat. Saan na ka di malasin? Babayan yun. Nipatan yun, nakababayin pa. Sino ka na mamang, ama mo yung suna ni lolo? Nabayagan nga makikita kayo. Ngam ita lang nga makita dakon, no? Makikita dakon ngam saan lang nga ikaskaso. Sino ka? Sakti, kakaiso na nga manugang iyo ko nakata din samot palang June, tada asawa na, numampay buridek iso na. Siya kada asawa ni June? Kinapukok na talaga na ito, eh. Uwan tata. Papa ko naman da. Ay, sumalagayam nga. Nakadagdag katirik na kankwana. Ang puko kagayam. Kahit nyo saan, mama, lulog sura. So, ti papang ni papang mo ka, June. Ay, lolo. Itang kadlangan niyo. Lolo, kagayam. Ni, kita man, mama. Paglagi din, may dito ti plaza. Tapos na makita ni lolo, kin makita na. Kin, birthday na pa'y gayam. Happy birthday, lolo. Nagyaman at. Ni, pingurot nagsangit kayo. Papa. Nagyaman at. Nakailaing tinangin ng kablao kaniak. Malaksin kini Inday. Kakan kadwa kini balay. Nujak imbaga nga birthday ko. Hampe ko mga amun Inday na kumapay kinablawan. Kaya yung sahon, tata ay papa. Di nakapay kinablawan, di kita anak yo. Nga anda dyan Manila.
Baka ni Jun ti makalagip. Baka ito no agawid man po di paragtrabaho na ket. Ibaga ng takom da kami nga ginanga. Umay kam jubalayo tapno. Umay kam makipaala. Awan? Nawan paala. Mani po di mani po di niya, papa. Iso nga rin ngay mayak dito plaza. Ano kasto yung birthday ko? Santa ka malagip-ligit anak ko. Awanda, ni Aniniwan. May malaglagip ko tinapalabas. No asino, tilagmaling asawa. No apay nga nasapanak kami nanawan. No sino digit upat nga anak ko. Lumano wag kang kakasawa ni John. Apay nga, di kayo nag-umbita rin nag-asawa kayo. Diyan ka mo, papa no, gusto dyan baga ni June. Pinaka mo na kay kano. Awan di malagip ko. Nabayagan na tanong mo na tao mo na po. Walo tatawan ko lolo. Nabayagan. Hindi ka man lang nagpakpakaam mo. Diyan ka mo no, sususto, papa. Tapi nakamo na kay kanumet ni June. Kaya ore ka no, di kakapsat na. Ngayon, awa matidimdim-teng ka na kayo. Tapos sigun kan ko, na? Linaksid ka no, dagi di kakapsat ni June isuna. Yung matawawagan na iting black sheep. Kaya ore ka no ta kayo. Linaksid yun asawak. Ay, saan nga pudno na ito? Saan nga kabailan tinaganak timang laksid iti anak na? Malaksid pa'y, malaksid adadapay nga maaramid ti anak timang laksid iti naganak kadakwada. Kas kumasi ka? Kabailam ka di nga laksid ti anak mo? Saan, papa? Kas tamat? Awang pulos tinalaksid ko, karagiti upat gan ako. E napipiyapay. Nga isuta tinang laksid kanyak. Gabot a birthday ko. Di takman latawagan, nga kablaawan iti happy birthday. Nagpilit tila kay manong nemi nga kuyugag mi isuna. Nga mapaniti Campo Santo. Kada oras nga nga nagpilit ngam talagang kayat ni Gigi. Adamat bukod na akot sa manong tabak ng dangarod. Retirado isunan manong nemi nga empleyado tanasapa ka nung nagretiro. Agpempensyon pa kidin. Nga basit ka nung mula pensyon na. Awang ka nung tipagdanagan na, tipanagbiag na, tadapay inday nga katulong na. Kaya't alumat di kiti sumangpet nga abang di kiti dagada, talunda. Nga nabay ka nung nga talagang nga awanin ti komunikasyon, di kiti anak na kengkuana, kastamat ang kini June. Kaya na ano nga urayan ten niya mga suportana kadakwada. Una suportada kengkuana. Yung kahit na kumama nung name kahit ure ko malang text, good morning, happy birthday, kumusta kayo? Tamo naman ti cellphone number na. No iso ka nun ti tumawag manong name na kabisbisi da. Kaslawang pulos ti payda nga oras ken kuana. Nabimingarot sinarungkaran ti tanem manong name ti Diyos alwad na asawa na nga jak nakikita nga katugangak nga babae. Nang sindi ti kandela, sanay parabaw, ti ginatang nga sabong manong nemi, itirabaw ti pansyon. Kat nagabay da ngaglulo. Ay, apo, lulo, ito iti tanem, iti lulam. Saan ko man lang nakikita? Awang kapay idea, di pubusay suna.
Kapigsa nga agbasa iti kolehyo iti talo kag kakabsat. Apay talo laing papa. Wanat ore kasadot panang pilit ko idi kay ni John nga agbasa. Di matingas kaso. Nakibarbarkada matlata. Nga dahil ito nanggurangan daking kuwana. Nga dahil ito nang ibagaan da nga black seat ti asawak. Minerva. Sinat Minerva, lolo? Iso tinaga ni lola. Di mo ka di mabasa? Ay, kaya man nyo. Adaak manen, Minerva. Basta birthday ko. Birthday mo. Pasko. Barong atawan. Anapay nung hati para sa sarong ka iti panagsarong ka iti kampusan to. Piyesta na kiti minatay, papa. Ay, uwain. Adak dito ay. Adak manen. Mamom, hawang pa itinang kablahaw ka na kita nagtakat niya. Talagang nakabisbisi na. Tadya nga rod, adamat ng bukod na nga pagsapulan. No pa'y nila ang June, tadaan ti bukod na pamilya. Kaya ni Dani, may isa nga nalaing arkitek, kada di Manila. Tinaw ng anak ta. Di makasdaawak sut inauna. Kaya di matilagasawan. At bukod na kanon nga balay, kon katulong, ngayon mahumpay asawa na. Yaman na mo, agpapabak ng samid latan. At doon sa naging suportaran na. Diyak ka mo, no, sino naging suportaran na. Diyak mo dumaw-dawat suportak yung kuwana. Kastamot tan kini, Sonia, amo Minerva, nakaragsaka kunay. Tadagitan nagtakantalo, ni Dani, may isang arkitek. Ni Sonia, may isang nalaing abogado. Nag-asem, tamalaksid ka na iti kliyente na. Ganta, professional pa iti may isang law school, law university. Hanyan nga nagkasat, nagbalagi, kita nakta. Arkitek ni Dani, abogado ni Sonia, e din ta agtrabaho met ni Julie ti call center. So ka mga supervisor. Amot na, damat din bukod na nga balay, maumpit apay asawa da. Ket ni June, ti junior ta, junior ko. Ti bunso, nga saan nga nakapagturpos. Ano trabaho ni John? Tinalyaw naktilakay. Construction worker, papa. Construction worker ka, no? At dabala yun, agkaskasara kam lang. Kasi ka na trabaho. Servidora at karinderya, papa. Ito ti pamilya, ti burodekta. Ni John, construction worker, tanya nga rod kat nakibarbarkada mat idi, nagbaling adoro gusta. Ado idi tini, hinararabid na nga nakaibabay nanti pamilya tayo. Ken, simbrek iti rehabilitation center. Na rehab. Nagamamudan ka na ito yung balugang ta. Kasi ka dito pa nagamamuyo kini John, Susana. Wen pa. Tricycle driver iso na. Serbadura Akmet. Nagamamu kami. Nagaharim kanya. Kapot ang mamati ak ipat-patig na. Ipat-patig kumet. Dajay. Nagkayanayat kami. Masansan nga date kami, kada mapasamak ka na kami. Iso nga tibunga,
Ti ayan na yat mikat ni Gigi. Ako pe ading na. Agkasar kami. Mama mo ko na ginaganak yung kakabsat na ko na. Kami agkasar kami ti kwes. Awan ti dimteng. Ore kabagyan na lang ko ha. Kung maamok ka na ipakamukan niya agad. Sigurado nga imaya. Kimatandar ko ma. Iti kasaryo. Manibod-bod kami. Didi saan ko nga makit-kita ni John. Hindi ta napalit siyempre kiti rehabilitation center. Nadamag kulangin nga nakarwaren. Yung sabad sa simangpat sa Jabalay. Madamdamag ko lang nga ada, nga tricycle, pasareg construction. Nga nakita kayo nga gina. So pala panakamok nga dagaya man pamilya ti Bunso. Kasi lang kami na kami posible pa nga sanda nga hanangin pa kamo ni John Keka. Na kami posible nga sanda nga pinakamo di kapsat na. No siya, mabalin siguro nga kaya't nakumang ipakamo kaniya, mabalin siguro nga ada nang ibagaan nang saan nga di manon. Kaya ang dakil ti pamati nga siya na saan na pinakaamuhan di kapsat na. Gabo ka tita. Ti pangibilangan ng di kakapsat na. Pangibilangan ng kinitsungkat na tayo. Saan kumumat ka di mo palaw di kakapsat ni John. Gabot talaga nga nagdakila problema iti ni John. Adot na kay babainan na. Adot na kay babainan nyo. Sobra. Yung Jack pulo sinalaksid ni John. Nabaya nga gururak sa Jabalay no sa sinuman na sumarongkar ka nagiti anak ko. Naka-open ti cellphone ko. Nagururay ti text message so natawag dagiti asinuman nga makalagip kanya. Yung aging kala ito birthday ko pa awan di makalagip kanya. Idi tanang kumanong naming nga dagriri nga cellphone. Papa, cellphone yun sa. Ay, datoy, bulsa, mabit lang. At nakalagipan kanya. Hello, John. Happy birthday. Papa. Nangig kumanong name ti buses ni June. Ta si speaker gaya manong. Ay, pasensya ka na. Susana, 60 pa lang titawan ko ngayon medyo ada diferensya ti panagdingig ko. Iso, cellphone akong dagos ka, naka-loudspeaker rin. Papa? Ano ito nangig ko, Susana? Ay, adakab dito kang pusanto. Ito tanam na di mamang mo. At kaduwak ti pamilyam ni Susana kini Chichi. Saan nung nagkikita kayo? Nagkikita kami di plaza. Iso na pa kindi ate mo na nga ng kablaw kanya kindi happy birthday. Kensi ka. Kunak na nalipatam. Mabaling ko ka nga malipatan, papa. Amin mata birthday yo kat kablawang kayo. Numampay saan tak nga makikita ken saan kayo makikita. Pang. O rin ulinaksid di kayo mabaling alaksidan. Kaya sa sisunod na kung naging kalilaksid ka. Sikatin ang ilaksid di bagim. Kapag saan ka nga di mga kalagay di pa magbaga. I-jam ti barkada, i-jam ti droga. Ako ti sabal ng arabidab nung magipasnag ti pa nagbasam ko na. Kung naawin ka. Ngayon may naramid mo ka di. Sa mo ibagang ilaksid ka. Sikatin ang ilaksid ti bagim. Mawatam ti kahit ko asawan. Mawatag papa. Doon kastaman ti pamati yo. Yung siyang kung inlaksid di bagik ka na kayo. Di kayo kuman pagpagod yan. Di kayo kuman assessid ka na problema. Kumusta man yan? Di kakapsad ko. Napasig ka professional.
Dagiti anak yo, may sulayang tibigbigan nyo. Uy, sa kagsasaot ti kasta, kaya nga sudal at bigbigan. Diyak ka naguna kayo, kang awang pulos tinilaksid ko ka na kayo. Happy birthday pa. Saan nga, gupong to na kasta. Kaya sura nga, dato ti pamilyam. Inagkasar ka, api nga dinak pinakaamuan. Pinakaamuan kayo, papa. Oh, malagip ko. Malaksidan talaga. Lipatan nyo. Saan na kami unang nakapagsalita ini? Kaputang, kasarsalita yun, itinalaingan anak yun. So nga, nagtungid ka lang hindi, nga kaslasandang ikaskaso. Mabalin siguro, kanangig yung nalipatan nyo. Alalala, pasis-pas. Kaya nga, dapat dito ti pamilya. Umay kami makipaala. Agdagawid kami nga rin sa Jibalay. Dumesikan to dumay magdanon ka na kami. Sige, papa. Oret na, alis to lang nga tawagak ni Inday. Oret na sangga masilat may sagana. Nga pagsasangwan tayo. Doble na ito eh. Birthday ko. Kaya mo kita makasango. Kaya makasasarita ti manugang ko. Kaya ti apo ko. Kakaiso na nga manugang ko. Iti bunso nga junior ko. Kaya kakaiso na palang apo ko. Susapo ko naklagan no saan ka naragsakin na ito nga birthday ko. Sige nga rin pa. Ano makaumahik matutan? Sige, bye. Naragsak tila kaya nga nagkita kanya. Sana binagkat nga narakop manunemi ni Gigi. Ito nga tanti kararagsakan nga birthday ko. Kalbasan nga, saan nga masalselebraran sipod pinanawan na digit anak ko. Gabutan na kayo. Kamping nga gumatang ti irigalo mi kini mama lulo. Saanin? Da kayo ti kang runahan nga regalo. Sika, ni mamang mo, kini papang mo. Sige, hindi yun. Baka marigatan kayo, papa. Ito sulatan ni Gigi. Damag na. Kakaiso na kantang kita kami. O remampay, magmag na kami. Nga magmag natin yung agawin ni Jabalay. Nga sante nga kutse. Bagkatigla ito yung apo ko. Manong nemi makitkita kidin dito nga balay nga mitalaeng nga mastrek ko. Iti uneg tinaladan at napintas nga hardin. Nga sikon ka ni Jun manong nemi kata. Iti sibibiyag pala yung tinana. Mahilig ka rin iti nga masetas. Ngaging ganay takit na maintainer. Nakitkita ko dito nga balay nga damok ti sumrek. Iti uneg. Makita iti salas manong nemi di kiti naibisti nga na ikwadro nga nadawan. O ba ni papa ti anak ko kabayatan nga itutudunan sa sino da kiti adda iti na ikwadro. Da ito ni Lulam da kami tinagkasar kami apo ko kinam nakabinpinas ni Lulam. Ito ba na uncle mo nga Dani? Iti naggraduar, iti kina architect, kinam, nagwapo. Ito ba't ni Antim nga Sonia? Manipon, iti pa naggraduar na elementarya, high school, iti kastabat na iti kina Abogasya, kaya iti pa nakaruar na iti board na, di ba isang nga nananay nga abogada. And ito ba't, ni Antim nga Julie, iti naggraduar, iti business management. Okay. Nasabat nga supervisor ti call center di Manila. Kaya yung sangon lolo, ang dadaamin di Manila. Ang dadaamin sa jay. Hindi nakaadal dan, nakarador dan, at ang pagtrabahuan dan, timayab damatan. Apigin timayab da, lolo, kita, naglugan da teraplano nga nagpa-Manila. Aba mo po,
Man di anak ket ko kaslakan ka. Anak na ka dapapang maging mamang mo. Haan, di tataubing ka pa eh. Hang ka pa lama ka dayo. Masapul nga da ka pa lagi ti puder, di kinaganakan ka. Nasipsiputan da ka, susurutan da ka. E minto na makapagturpos kan ti high school kan college. Kaya mapanggan tumatan ti kayat mo kapapana na. Kasla ko mabilit. Ano nga bilit, lolo? Tay bird, tumatayab. Datay aday ti umok. Datay aday itlog. Di ko nagpesa. O. Jay ina, jay bilit. Mapan na pala susuruan idaa nga magna kada agtayab. Into no makatayab dan, makadayo dan ton babayo. Kunala. Ngayon saan dan tong nagsubsubli? Damat ani kiti tumaytayab nga sublian dati umok. Ngayon madala tamat kiti tumaytayab. Ngayon dumakatayab dan, masulo dan tagbiag, nalipatan dan tinagkapuan dan. Tsak mawatan, lolo? Ni mamang mo mawatan na. Ano dyan kahit asawan ni lolo, mama? Tibagbaga ni lolo manat. Dagiti talungan nak na. Ni uncle mga Dani, ni antim nga Sonia, ni antim nga Julie. Idita masulodan tagbiag nga si Suda. Napandan sa Manila. Kat kasla nalipatan dan ni lolom. Nga, pinaybayan na kayo. Di kiti talungan na kayo, lolo. Kat nangarot papang ko. Sa bali mat istorya ni papang mo. Tinawagan na gini kakabsat na di black sheep. Ano di black sheep, lolo? Ita. Itay... Gigi, di kahit asawan ni lolom. Itay... saan nga kay-kayat nga anak? Madi tayo bagbag mo sa nga kay-kayat. Anong harod pa pa? Tiyawag na. Saan nga nagbalegi? Uno, no etta ko ba? Rumbeng ko na nga may kat. Gusto nga linaksid yun, asawak. Mo ulitin nga linaksid ko. Tinaramid ko, inalak na dyan etta sa ko binuksilan. Tapos maitipon yung jay hang etta. Mawatam tiket ko sawan. Ayam di makanakas. Saan ba ta kahit ni John? Iti maitipon ka na gini kakabsat na. Kaya kahit na madlat na tiya, nangaramid ti kahit. So nga nakibarkada, saan na nga ni pas nagtinagbasa, doon nga tinararamid na pakaibabay na, pakairamramanan, aging nga na napanin ti rehabilitation center, kapot na napakarawanin, ti ba nagususar na ti illegal katrukan. Yan lang namabaling ko bakit saan ko kahit nga lagi pendagiti saan nga na siya tapaset tinapalabas. Oh, Inday! Ay, tatata! Magder-nervyos ni Inday. Ampay ka babalin. Nandan ni tata, umot pa ni Sir John. Ison sa reta, naglugan ni tricycle. Awan motor na ka di. Ori bisikleta, papa, awan. Makilublubon, kada kita ada motor na no, mapandag trabaho ti construction. Narigat lao na yung kasasadyo ya. Nakarigat, papa. Lakit no kasya man ti kasasadyo, akat ang kaskasara kayo. Kasaritak to ni John. Ta dito kay ton ngagnaed. Isumunti kang kanawin ko bagbaga king kuana. Yung tinamat kaya. Makita. Iso ni John tinangilaksid di bagina saan nga siya tinangilaksid kang kuana. Si kamulat nagkunang saan na kayat tuwasilag kanya. Hangad na kayo ti kasla din na kaya rason mo aping di na kayat papa. Iti posible nga aramidan na irikapsat na. Numamuanda. Nga da ni June alinaksid na nga kapsat nga nagbalin nga black sheep. Makasang nga ipalubos na giti kakabsat ni John. Ngagnaed kami ti sidong yun. Abay ko ma.
Dadating, sana kaya't ang mapasamak ni Jun. Dati na kaya't nga makasango ni Rikabsat na. Mga no. Apo, data ni Jod. Jod! Pang! Happy birthday! Nang nakita na saksyan mi nga ginano ko sa nung panagin narakop ti senior kendi junior man. Di ako malagi panak. Nakano di dinaudi nga panagin narakop ta. Sika malagip mo? Orisak papa. Kakon malagip. Tawari di agraduarag ti high school nga kapilitan pasang awa nga nagraduarag ti high school. Saan nga pagay matindar iti graduation ko? No, kung masibibiyag pala na di mama, siguro, isot matindar. Dakasan ako taori di adakat ti high school kita, may, adun ti pakiramramanan ka. Nakadadot trouble nga creative. Yung bagat pinarwarda ka. Nakaruwar ka ti high school, tapno lang makapanaw ka nito dahil tang eskwela, tapno awanin ti buong ti ulo, di kiti mangisusuro. Ganaan at idi, kinasalita ka. Nagbasa ka kuna. Nakapagkamat naging e-enroll, makadawat ka lang ti kwarta. Malagip mo? Dawat ka nga dawat. Saan ka mapanagbasbasa? Nakibarakada ka mat. Aking ka nga nalulungkan iti arak, sigarilyo, ken siyabo. Nakadadon na kita gulong nga pakiramramanan. No manin mapanak presinto tap no piyansaan ka. No bay parparitan dak na kakabsat mo. Ano gutok met ka ta? Katalagang may saka black sheep. Idi data, adam siguro kanin tagak nagbalbaliw. Kadagama nagpapa. Ta welcome and welcome kami idi dito ng balay. No ba nabayakin nga sana kasi marek. Ita lang manin. Ingit siya kamat kami din ang ilaksid di ba game? Diyan ka muna kasta. Talaga mo na kasta. Saan ka nga linaklaksid? Pakabusulak mo na ginapod Diyos na linaksid ka. Sandak man linaksid. Ngayon sandak kong ngayon kaskaso. Nagabot na makaubak kamutan nga, ay susapo. Kung makaya nalagi pa yun, nakadado nga pambilin mi ka, nakatangtangkin ti olom. Sa sinong artisa nga sumuko. Siya ako ti sumuko, bahala ka di biyag ko na muna. Bahala ka di biyag ko, biyag man ko na ka. Ang imi din nagkapukat rehabilitation center, dinarehab ka, napigasag ka nga nagsubli, imay, kanyak. Dapat para kanyak. Awan ako ni Tipiyakyo. Dahil dakat tira kabad na di. Ti pamatim, linaksid ka, ng saan ka linaksid. Sika, tinang ilaksid, ti bagbagim. Ngayon di kita kapsat ko. Saan ko malipatan, papa? Itinamin ado ngayon babaindak inisangwanan ti publiko. Yung parangarang da nga wanti kapsat dakas kanya. Di naman minsan sa mo mababalawi da. Nakaspagarigan ta sika. Pagbalitadam na gini pasamak. Sika ti may isa nga natakneng, professional nga tao. Ininto ta adda kapsat mo nga mangibabain, nga nakatangtanggan ti ulo na. Sa mo ka di nga maaramid, nga may tured, nga ibaga nga sangko nga kapsat na ita. Nga awan ti kapsat ko, akas kang kuwana. Ngayon mabaling ka di nga. Saan pa lang nga nagit at pagsasalitaan tayo? Sir, tata, nakadasaran di. Paalam. Dito ni Inday. Hindi ka numangan. Ala, apok-opok, baka makamakan. Makan Susana, manugang. Papa. Umay ka dyan. Manat paalam, papa. Diyak ba lang mo at linuto ni Inday?
Na Sir John. Walang arak. Dahil ka man ngayon, arak. Di ba tinidya na yata arak? Siya bulang tinidyak pa. Kan sigarilyo. Arak. Bati-batit lang. Hana na kasi di. Magiruan ka man, makita ka doon anot arak na jay bar. Divider si Kaiday. Adot arak, sir. Ado. Anat brand mo ka di, Sir John. Brandy. Sige. Automatic. Iyag kun sa di brandy. Di pa naglalanglang mianangan manong name. Di medyo karkarintaran ni John tumaog. Madlawan manong na lumabagat hirupan. John, di mo na itarak. Di nakmati pa swita. Kakaiso na nga dito di papakin. Birthday na, di ba pa? Oy, sa bulan di ba hindi arak di mo na. Ita aming naglabas ka jakas. Minumakmat ka. Kaya maging kakalik ito eh. Ni ay ni oy. Malati tawag na kapsat mo. Yung bagbaikin ka Jun. Taore bang pa ni awagan na kay di Black Sheep. Adda ka. Adda kayo. Asang kapabilya. Diba kas daawak. No api nga siga nga bunso kat si kapilang timo na nga nag-asawa. Kaya nakaitad kanyak ti apo ko. Apa nga ta? Anya tirasun no, apa nga hang-agasawa ni manong mga dani. Salutsutin nyo kumapapa. Tidamag ko, dumampay sang kumata, kahit ko mga damagin. Napambara ka mang damang tibiyag ti tao nga didakmat amam mo. Dita ka manin. Nadamag mo. Ada napit na sa balay na. Agsasarong na tarig iti kontrata na. Tanalay nga ron nga architect. Sa ano ka naman tultulungan na? Kita nyo? Si Adje na unang anak yun. Ado tultulungan na. Siya kumanga ang kabsat na tulungan na ng dinakmat ibilang nga kabsat. Dikat kahit nga asawa na dinakmat tulungan. Kaya nagpatulong ka kinuha na, tulungan na ka. Tsakla mamati pa pa. Yan nga, tapinatas mo ka din. Tsak to kaya tapadasin. Tabangan no ang dadala ng masaktanan. Naminado na ko ng babain ni Kuya Dani, sangwanin tao. Naminando na ng baga ngayon libak saan ko akabsat data. Tinakarkaharaman ita. Taba isang successful ang architect. Nimet, Ate Sonia, abogado, adan bukod na nga balay. Tsaka mo, bisin sa kadagiti kaso, ngagam na. Sa mga surusuro pa ay, may isang professional, iti law university. Naling abogada. Nemat Ate Julie, tidamag ko, busy matisuna. Gabot supervisor ito ba isang sikat nga call center. Damatin balay na. Tsaka mo, no namin nanumantin nga nadanda itinobyo. Hindi na kahit busawan. Playgirl, ni manang mo. Tsaka mo. June, pa. Ano nga tas aramay dagtap no? Ang muda ng taliawan na ginikabsat mo. Ano nga kahit usawan pa? No, tabarbarin ko na. Aramay dagtap no? Ano yung biginikat? Ore saan nga binikat? Ore maminsan lang ti makalawas nga ore saan da agawawid basta tumawag na. Hello papa, kumusta kayo? Ore kasi jamit lang kuma. Nagpintas ka din no? Ore kita umot pa'y pamilyada. Mamin anumet laing det ha? Mano lang oras nga drive da? Manipot sa jay. Nga agawid dito probinsya.
Ori every weekend la kuma. Nga makasangok ida, amang rabi, mamigat, taori dahil nga sumarunong nga aldaw kat pumanaw daman. Tun ka ano nga ta? Nga maumong kayo. Baka sakit tulangin maumong no. Naurnos ton, di sakak. Ano ta kunayo pa ba? Sanggadi, nga mapasamak lang ti panagtitipon, di kiti sang kapamilya no, at damatay. Ketyo sa wen. Sakam lagtitipon ton nga kakabsat. No may sakan to yung nga bangkay. Kaya imposible unay na. Nakakarkano matlaat nga anak, no natayon ti amaw, no ina, kat saan da pa lang agawid ko o may mang tandag ka diya. Di ko makayat ko kumaakit. Kabayatan nga da pala pigsak, kabayatan nga da pala biyag ko. Makita ko mamit, ti dati nga pa nagtitipon tayo. Sa'y dubing kayo. Inada pala ni mamangyo. Nakaring-ring ko dati nga balay. Iso nga rin ngayon kalikagong kong madaan tayo kasto nga balay. Panakilin nga balay. Malaksid nga sa gagasata ti kwarto. Adapidwa nga bakante nga silid. Nalawa nga kusina. Adasutya na. Nalawa pa di talikod. Nakaring-ring dato idi nga balay, dubing kay pelang. Resibibiyag pelang tinayo. Imidikit din ta, dumadadakkel kayon. Sikatin mo na nga na isina. Idadakan ti rehabilitation center. Nga di miya mo nang subli ka pa yung saan. Sa idagraduarin ni ti kaapsat mo. Ida kabukbukudan dan ti makatayab. Ti mayabdan. Ore ko malang iti birthday ko. Ore ko malang ti December. Ore ko malang ti death anniversary kan birthday ti inayo. Nga dada. Nga narigat pa yun nga tumawag da. Amang kumusta kanya. No di kat siyak. Bunos siyak ti mang tawag ka da ko ada kahit kulang ako bustaan. No yan ti kasasaad ti biyag da. No pa yawam ti madi ka madamdamag ka da ko ada. Ay nga natataramidak. Tap no maumong kayo. Kaya da kayo malalakasong ba tayo papa? Maornos yung tulayangan. Dagi di kakabsat ko no. No bangkay kayo. Kasto gayam ti. Nasakit apaset. Ti ba isa nga naganak. Nangarunan no lumakayan no bumaketen. No may tadnan ti obligasyon na karita nak. Kat nawayadan ngagbiag ni si Suda. Balipatan dan tinagkapuanda. Saan mo kadi nga panagkidaw, iti panang talyaw da kumamit, panang talyaw yo, iti naaramidan mi kada kayo. At obligasyon mi, timangtid kada kayo, tinaran niya masakbayan. Tilakid kidawan mi, ni ay, ni oy, kumusta ka? Ngayon bala, mabahamon. Nakon. Siguro, ito numtengan ti panakaapit ko. Isunto pa lang ti panagtitipon nyo. Ngaman yan tupay ti Serbina. No, may sakto maten nga nalamin sa bangkay. Het idi tilakay manong naming omyan kami. Ngayon saan kayat ni June. Abi hindi mo kayat, sweetheart. Kaya bagbaga pa yan ni Papa. Ngayon bas nga kaskasera ta, nagdakkel naglawat ti balayo. Libre.
Baka libre pa nga bakaan. Mabiyag kayo. Uri awan ta. Sikamit kamin. Di ka mawatan. Amo ka mawatan na. Diyak kamin kayat ngad-adda nga laisendak digiti kakabsat ko. Baka maamuan digiti kakabsat ko adak iti poder ti amami. Nga adada nga laisendak ko nakta. Saan na ka makarakter ti bukod ko nga bagi? Bukod ko nga saka? Dati ti maalak nga saan nga nakapag-graduar. Tadyak kabaylan nga takder iti bukod ko nga biya. Nga may kayakat ko yung panagkanakwada. Nga ori no sa anak nga nagraduar. Ori no man sak na construction worker. Nga no dadto mag-tricycle driver. Kahit ko yung panagkanakwada ko. Nga may isang arkitek, abogada. Kahit may isang businesswoman. Nga ori no may sak ka black sheep nga pagbagada. Kahit ko yung panagkanakwada. Nga makapagpiyagak may iti bukod ko pang lakagan. Ure ka sa tirigat ko. Makabulan tinapalabas manong nemi sipud tayo di nga panagkasangay ti katugang idi agring ti cellphone ko. Hanga nakapunbo. Hello? Hello? Manang Susana. Sino to? Ni Inday. Oh, Inday. Si katetay kadwa ni Papa? Uy. Ay, ano yung bagam? Bagman amo ito yung cellphone number ko. Ni Sir Jun titong tawagak ng unattended. So nga siya kanti tinawagan ka, dinawat ko ini tinumber mo kini Sir Jun. Apay, tapasamat. Ano't damag? Ay na? Sang umaga kayat ng ibaga ni Sir? Sino Sir? Ni Sir Donald, ti ama ni Sir John. Yung namuak. Nga niya? At dagayam naka nga sakit ni Sir. Lung cancer. Ti katugangak? Lung cancer? Uy. Ang susapo. Paka makabaso lang. Baka ni baganang adadamanin nga marites kumatnagan ko imbes nga inday. Tapay. Ibadamag ko ket imbagbaga na kanya nga ilimid mi ti amin. Ngawan sa maling pangibagbagaak. Hindi ka man mo. Imbagak mo tinakam ko nga rubi nga mamon di kita anak na Apay ko masandang rubi nga mamuan. Sige. Bagam tayo bagak to kini June. Ito sumangpit ni June manong nemi kaslawan reaction na. Hoy, di mo kadangig ti bagak. Nangin ko nalawag. Adalang cancer ni papang mo. Oh, awan reaction mo? Ano ko matgardam na maming reaksyon ko? No, dadalin matay, di dandalin, art maramid tayo. Apa kasta sa Yung padamag ka din ni Intay, karagiti kakapsat ko. Ano nga tanong? Sikat tumawag ka dakwada. Amo mati cellphone number da, di ba? Sabi ko, masyak di bangit padamag ka dakwada. No kayat mo sika. Siya nga dati rumbeng. Damagam ganinday, no, yung padamag ng dayta karagiti kakapsat ko. Tanong saan pa yun? Sikan ti mangi padamag ka dakwada. Manong nemi ni Sir Ronald, ni Sir, sino? Danny, Architect Danny, di mo na tinawag na. Hello, ama, nagbukalis di utipes nga manong, gawa po nga bubuses. Hello, sir, Sir Danny, Architect Danny, sir? Check na lang. Sir, di ka kumamakmak lahat ng kahit kung ipakamo ka na kayo. Nga adalang cancer ni Papangyo. Ano Sino ka? Sino ka? Apa yung mga bagbagati kasta?
Amano gangaw ka, mangdukloko ka lang. Um, saan nyo ko makagargura? Doon naramit ko na ito. Ngayon rumeg lang ang mamon nyo. Kung amin, saan na kayat nga mamon sa bali? Ngayon ni Inday, nga kadkaduan ni Papagyo, isot nang ipadhamag kaniyak. Tadi namat makontak ni John. Sino nga John? Ti asawa. Ti kabsat yung bunso. Ni Blacksip! Wala nun sa talagang awag yo. Ang kagadi ang kangangaw. Saan, sir? Kinapod no na, napankam idi birthday na. Aksidente lang nga na, nakita mi iso ni di plaza. Kapota malasing ko, niya mamok ti bagi, kan malagip ko nga birthday na, kinabalawa mi, kaduwak ti anak ko. Sakam na pa ni ti Campo Santo, tanam ti inayo. Sadya mat nga imawag ni June, kakinablawan na ni Papangyo. Kaya, ijay, damo milaon nga gina, nga na-strek iti balayo, ti family house yo, nakalanglang mi ni Papangyo. Iti birthday na. Kalpasan deta ka, damat tindamag nga, padamag ni Inday. Nga takano lang cancer na. Sir, dakilot to ako man ti mga impakaamu ka nagiti duwapay kakapsat yo. Ni abogada, ken kastamat tenting. Businesswoman nga kapsat yo. Kalpasan ti makalawas manong name nagring cellphone ko ni Inday tutuwaw tawag. Hello! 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 Anang Susana. Oh, ape na ragsak ka ita, Inday. Nagsasaruno, ti talo nga kotse nga napipintas, nga dimteng, ket ilukat ko ti gate, simrit di gitin talo nga napipintas nga kotse niya, Sir Danny, kotse ni Abogada Sunya, kotse ni Ma'am Julie, tal-taluda. At sino ko mga pwede kadwada ket awmon pa asawa da. Dimteng da. Uwan, makitam. Hindi tamon da nga da, lang cancer ti amada. Ne, bigla mo ni imay da. Siguro kita hada nga dagos nga imay, gabot na nagsaganin sa ganada nga ta, ngayon ka iti schedule nga panag-probinsyada. Diyak lamon, no, kasano kapaot da. Numanong alaw dito Ano nga ito ni mapaspasawag Inday? Sikat ang saksi dita tagipadamag ka kanyak. Hawain. Po akit ko namlano may iliw da una iti amada ata naggiin narakob dagit kasta o ni veteragsak ni Sir Donald ti Papangda na itamot lang manin nga makitak nga naragsak naggaragga katawa ni Sir Donald. Isak mo dito ti busy ata siyempre. Ilutuwak ida kadagiti special nga putahe amok ket namnamaen ni Papangda nga magustuhan da. O ket di busy ka ngaron. Kahit mo tulungan ka, umay katulungan. Ana, O'Brien, umay kayo maten Pero raik lang ni June na makunana. Ikat ilakam kayo. Umay kami dito yung mga rabi. At sasango kayo. Bagasa nga kayat ni June. Tingapi ko saan na kayat. Kabutang na't magkasango ka rin ikapsat na. Anat panag ko namin tayo. No umay kami, saan na kam nga tanga, bugtakin na papanawad. Kanapi ko makiladaman ni Sir Donald. No, bugtakin na kayo na kita kakapsat ni Sir John agad. Adamat ni Sir Donald nga, una na agad, ay, apa ya, di pastre ka din da, kuna na Jack lang mo. Nalaurayam ani Sir John nanok ko na. Tanukas kaso na laing. Umay kayo kumamakam. Tadito'y kayo umat ka magrabi Iti sumangpet manong nemi ni John kat imbagak ti amin. Kaslawan ang yaman. Anak, entamat na.
Diyan kayat, Susana. Di mo kayat. Di mo kayat makikapya kadigdi kapsat mo? Kayat ko Kaya uwan man lagayam. Kayat ko makikapya ka na kuwada. Ngayon isuda. Kayat da nga tati makikapya ka niya. Jun, bagay pagpagapuda itan, tada sakit ni papangyo. Tsak mamati. Mabalin siguro, nga dida kayat ngay parang ka ni papang. Ngam ti kinapudno na. Talagang, puurak ti kararwada. Mawatam dikit ko sa wan. Bakit isang wanan ni papa kita, kampay dikit awan gora da kanya. Kampay dikit inawat dak man nga kapsat. Nga sandak nga linaksiden. Iti imatang na ni papa. Nga po ipagpagaputang arot kini papa nga masakit garot isuna. Ngam no awan ni papa. Baka kid dinalayat-layatan nak di manong danit-danog. Baka pagsawsaw andak karagit kakasakit. Nga po nga rod tamay saka blaksit. Di sa mga padasan timapan. Tsaka kaya timasaktan manen. Doon ka nung nga rod kayat mo panakikapya ka nakwada. Into ni Suda mismo tumasadag kanyak. Tamawaray mo nga tangarod, dahil tangarod. Ito na nung nga rod nga sika isuda tumasadag kang ka. Baka into mamuan damat nga mataya kon. Na? Ang pinita ko lang. Baka numamuan da nga damat sakit ko nga terminal cancer. Baka no, isud to pa lang tiyo may da. Ngamanan to pala serbina. Matayak matin. Kasi lang ita. Naamuan da nga ada sakit ni papa. Iso pala panagpakita da. Ito kay mawatan. Nakalawlawag ti amin Susana. So nga sambon ng pananutin. Aga pinakaluto. Dandanin. Ngorad na kubatang ti gin manen. Ang kubat ibubusin, good work lang. Kano nga taga intay ngamin sa Jibalayo. Baka stage set ti inumam. Amon ti stage set. Ano nusak lata ta gin. Ngawin inum nga sisyak. Ngawan pang kuskusilap kanya. Ori man pa na imas ti inum magsadyay. Kinaimas ti kanek po na si dayak kan pulutanek. No adamat dagiting umir-ngir-ngir. Babaamon. Manong nemi haan narod nga napnapan ti asawak ken sangkam nga napnapan. Di tamatan manong. Kanay matang nga tumawag ni Inday. At dada manen. Every weekend nga dada. Ket mayat Mayat matgayam no. Dandani matayon ti amada. Ngayon magure ka Inday. Ano ti kasasaad ti lakay? Kumapkapsut ka di? Sa amet. At dapat ko sumarsaramta at akang kanan na mat ka na makikita dagit anak na. Nga ori awan ni John. Tsak man nga mo na mo, api ka di kayo umay amin. Tsaka rin mawatan. Nala sige. Di ko kahit umay, di kitulatan di sa nga iliyak. Ay na. Pasaray mo agsalsalud-sudak kadakwada. Ni Sir Danny, dinamag ko no api nga saan nga agasawa. Kaya sino na tulungan na. Amom, adanadlaw ko kay kuwana. Sino? Ni arkitek. Na minsan, dinaknadlaw, simbre kak itisilad na. Nakalukat namin, damok kitawan. Ay na! Kasla babae nga nakabra nga nakapanti. Anya? Oy, Inday Talagang sakit nga, may sakit ng marites, tinagan mo. Imbes nga Inday. Agsasaw ko mga sa nga po, no? Susama ng Susana. Apay ka makasya, tinaramid na. Apay nga min si Brek ka. Mukit awan ni Suna, tanakalukat man silad na. At ako mapangkord alain, sa ako kumang irikap.
Hindi dyan, nakita. Nakabra ka, nakapanti. Kaya nadawig na. Kunaklano ni Ma'am Sunya. Ni Misumet. Kaya mo asawan, bakla. Ang dagayang bakla nga asa anak ni Sir Donald. May sapay nga arkitek. Saan ka di nga dadangarod nga sa kumat makapakaibaba din ni pamilyada. Ngayon ni Sir John, alaman, dadadang isot nakababay nahan. Chismosa ka nga talaga, Inday. Ngayon may sunod pepeso. Limit, abogada. Talaga, adot amo man yan. Limit, abogada. Adot mo po sa barak, init at dadanto, linawas ko may na ni abogada. Pasaremat, di na magwantaan, tegring, di cellphone na. Kaya pa siya katutawag na, di kliyente na ah. Okay, di kliyente na. Ay na, imamum ka di. Nga niya. Baka di baga mga bakla ni Sir Dani, ni Kuya Dani, sa mga baga nga tumboy ni abogada. Tumboy? Diyan mo. Tado mo dito tayo kliyente na nga napipintas, na si sexy. Oh my God. Kaya dengar Julie, ni Mat Julie, babaeng babae. So kapintasan na ngay. Di ba? Ni abogada kit ko naman no, lalakyan nga talaga, di ba? Sismusa ka nga talaga. Come on! Ni Mat, Ma'am Julie, isot kapintasan na, pang Miss Universe. Kaya manadamag, nagngag ko na minsan, ag nagsarito na kina abogada. Diyan ka mo no apekas jay, kuna nagit, namin anukan nga nagparigrig ko na. Kanya? Wala na Inday, nakaluglo ka kay Inday Nagpapeso di bagbaga Inday? Isulot lang ako. Nakita ni Architect Danny, nakawig, nakabra ka, nakapanti. At madmadlaw ko kini abogada, abos talakyan tilangana, ado di kita kliyente na nga na sexy nga babae. Irin to ta, ni Ma'am Julie, nangig ko, kasi naludsod ni abogada, namin anukan nga nagparagrig. Kahit nga sawa nagparparagrig ti si Kog ni Ma'am Julie. Talay bagbagamintay. Amom, manang Susana. Napimpintas pa iti biyagyo ni Misuda. Aba ko naman kasta. Ni architect, ada balaynan, dokot sena, adok kwartana, ni abogada, adot kliyentena, professor pa iti may nga law o university. Ni Julie, supervisor, iti may nga call center. Arig na, kukuha na niya call center. Sa may baga na pimpintas ti biyagme. Ni John, nga nagabot ti rehabilitation center, construction worker, siya, servidora, ti karinderya, agkas-kasara kam lang, ibaga mga pimpintas ti biyagme, kaya uwi. Napimpintas ti biyagyo ni Kuya John, ni Sir John, numampay na loko idi, yung nagbalbaliw maten, na-rehab nga ro din, di naman itong sublihan ng timadi nga bisyo, ikalkalikagom na ito panang biyag na kada kayo ang pamilya yo, sika, perfect kamit nga asawa, ken ina, okay nga perfect ako na, katawad na pa rin siya, ipatpatag mo ni Kuya John, ipatpatag mo ni Gigi, napindas ti pa nagpipinatag o rebal cricket kayo lang. Diba? Kit numaamuan ni Sir Donald di kita sinut ad-adang ipanakkel na ni nga ta architect nga bakla ni abogada nga tumboy uwan no ni Julie nga playgel nga namin adun nga nagparegreg uwan no ni June ti junior na nagpaiso nga luko-luko ita na naurnusan ti biyak na asin no trombe nga ipanakkel ng alaman
Sasapo. Nakadadot may baga mo ninday. Oh, ginastar mo't oras ko. Sige, kat na sumagpad ng manong mo dyan. Agsalita kam to kini John nga sawa. Ito sumagpad ni John manong name narakop na kay tinayurod. Kahit mo sa kaagadi ni Gigi. Kaya hindi ko mapila nga kahit ko agadi nga, hindi ka malagsiko. Padagkilan na pa ni Gigi. Tayo doon no, amunan nga iwanan ti ading na sundan. Talagang kung kontrol ka. Wala. Nagrigat ti bihag. Sakit ang sasurunok at anak ta. Nagplano ta nga na yung bag. Good news. Ano good news? May saka na kiti. Nakaala. Tapno, mapanang trabaho dyan, bro. Ano ako na? Nag-Saudi. Sa ipagbagam. Aman. Ado ka nga nag-apply. Ang ado di kita sa nga naala. Siya timay sa nga naala. Ano to, permit sa Saudi? Di construction. Nag-ala det, ado nga kontra skilled worker ita, in Saudi. Adang aramatem. Gastusem nga pan. Dahil ang arti problema. Ano nga ta? Nagpatulungan ka ni Papa. Tulungan na ka ta. Sigurado day ta. Yung Jack ibagbagaharig di kapsat ko. Baka palitan na ni Papa. Yung maguri ka. Itata. Anda na ka na nga sakit ni Papa mo. Pumanaw ka. Kasano no. Anda kang doon sa Saudi sa papatay na. Mamatpate kang tumad ngamin kiniinday. Ano? Saan nga aming ibagbagan ni Inday nagpapeso? Kit mo sawan? Saan nga nagpapeso? Nga naduktalan na niya. Manong mga dani nga baklay so na? Ano ya? Di na ang nagpapeso? Nga ni abogada kit tumboy? Saan nga nagpapeso yung baga na? Nga naduktalan na nga sinalsaludsud ni abogada no namin anong nga nagparegreg ni at manang mga Julie? Kahit nga sawan. Hanga na pintas ti love life da. Bakla, tomboy, ken agsiksiko kag parparigre. Nagora ka man Susana, si kakadita dagura na karikapsat ko. Dahil ito bagbaga ni Inday. Kahit mga sawan, si kamalan ng baga nga hangang 5 peso ito bagbaga ni Inday. Sinalsud ko lang, dikit kahit na sawan sa hangang 5 peso. Saan nga amin ko nakman? Ngayon madala dito 5 peso. Ano nga rin sa hangang 5 peso? Awan tinaka na nga sakit di Papa. Kanya, inaramid lang na dyan ni Papa. Tapno, tapno aramidan, dagiti kakapsat ko timang sarong kakeng kuwana. Kanya, isumit lang gayam nga, nakasasalun at madlata. Nadya lang damo na pamuspusan. Nagsalita kami kini Papa. Yung baga ni Inday, nga saan maglagay mga pudno nga at sakit na. Kasano na nga mo na, inakumad lang ni Papa. Nginaramid na lang ni Jai, ngayon baga ni Papa kini Inday, tapno ni Inday, iwaras na rita. Kat ita tada iwaras na, imbabawi na matlang, imbaga nga malang na sakit na. Inaramid na matlang, tapno, ilaing takas Jai, tapno, maaramid digiti kakabsat ko ti weekly, weekend nga, mapandasarong karin ni Sona. Ano? Kahit kasano nga rin din umaamuan, nagdi kapsat mo, nga inulbud ni Papang mo isuda. Tsaka mo, masamak. Arig na jak pwede sa ludsud dahil tama nung name, green the cellphone ko. Sundeta, ni Marites. Marites o Inday? Inday. Hello, Inday. Ay, hello, manang Susana. Ay, na Diyos ko, ay, anda kay lakuma dito, ay, heavy drama. Heavy drama? Anda manin, di kita kakabsat nila kayo mo. Tawag ka. Unda naman dito, ay, katne anya. Naduktalad naman din, kaming kinakaglis ni Dilak, ano anya? Naduktalan da, nga saan mo't lagay nga awan na ka nga nasakit ni Sir. Naduktalan,
Di kakabsat ni John. Ngalino ko ni Sir Ida. Ilawlawag ni Sir, nga inaramid na lang tikas jetap no kukwakot awan ti tinangagda. Pinagsawsawan na dyan akay. Kasla dakit timaw ding napudo nga sakit na pinagsawsawan na. Na-stress da ka no. Nagbalit schedule da. Napukawan da ka no tada dumaklente. Saan ka no pimintas ti negosyo kin business da. Gaputikas jay. Pinabasol da. Gaputikas jay naramin. Ay no nakita mo lang Ma'am Susana. Manang Susana no kasanuti. Heavy drama. Nagsangsangit ni Sir Donald. Amom, matulad ko la ko ma. Tanya ngamin. Ay, kunana. Inaramid ko lang di kas jay. Dakodak, kayso lang di pamuspusan. Tapno amudak nga talyawan. Amudak ko may kitaan kan kumustaan. Ito nga sawan. Kabutawan sakit ko may andak. Pinakamo nga talyawan kit kinumustaan. Ano mapaspasama kanyak. Sakay kanila nga dalin to no. May sakong nga nalmi sa bangkay kung kuna po baby drama. Kumaakit. Ni Papa nagsurat no maiportre nga na siya tigidyan. Kumaa. Ay, susabo ko lang. May susurot nga sangsangit. Inuti original. Nagkukuyog damat lang ang bimanaw. Baka no saan doon nga pakita pa eh. At amo damatan nga awan tinakana nga sakit ti amada. Baka saan to lang yung nagsubli. No talagang matmatayin ti amada. Kastagayan. Kaya di maamon ni John ti amin manong name. Grupot kayo. Apay. Awanin di ko ikapsat ko. Awanin ti kabuting ko pa'y ka. Papanti pa mo niya, Osmi. Kasapulan natin ni Papa. No kasi ti inustorya kang kaniinday. Sigurado nga saksakit tinakim ni Papa. Kasapulan na ni Papa. Napan kami manong name naman pa medyo oras and therapy. Pinastrike na kami ni Inday. Ay ni Papa, anday iti silad na. Di pa inangan, manipulit ay napasamak, kalpasan ti heavy drama. Ibagam nga kami, kasi ka natiktugtog. Manong name yan da ka mga talo. Iti sango tiri daw ti silad ni Papa. Nagtugtog ni John. Pa? Ni John da ito'y. Kadwag da asawa kaya po kuyo. Pa? Nailokat tiri daw. Pa? John. Susana. Gigi po. Lolo. Oh my God, kung bata po. Papa, namuhan kaya man nagdikapsat ko. Napambarilo lang ang sakit nyo. Kinaguradak, nagdikapsat mo dyan. Didak mawatan. Didak mawatan, kabuta. Kaslawan plano dagang baling nga naganak. Sana kaskan ka. Na may sakan nga ma. John. Papa. Pakawanan na kanak. Siya ba ni Papa kani Gigi ngay marakop ni Papa kani John. Inalak ni Gigi manong nemi. Tapno nawaya nga makapag-ginarakop na kita ka ma. Napingaan ko maturumbing nga dadawatan yung ti pamakawan Papa.
Sektor ba nga, pakawan ka na kayo. Nakaramin na ti nakaibabainan nyo. Nakaibabainan ti pamilya tayo. May saka, black sheep. Nga dahil dati awag kanyak, dahil ikakapsat ko. Nga isuda nga talo nga kakapsat ko, namin aduda kon nga ininsultong imbabain sangwanan ti publiko. Iti panangibagada nga awan, ti kapsat na kas kanyak. Wait. Nga matakarbangam ken kalintigam nga balbaliw. Imbagbay kang ka, anak. Imbagbay kang ka. Kanumampay, di damo, kaya talaga nga buong katiulo. Ngayon, nawaya ka. Namang balbali ti biyak mo. Kadatan pamaniknik. Nagpamilyakan. Handan planom, namang paduras ti biyak mo. Ngayon, di tingarot kakabsat mo. Imon na nga naduktalak ti kinabadnungin ni Inday. Bakla, tinauna, akabsat mo. Tumboy ni abogado. At naman ka di kalintagan da, agbiyak ti tulubong. Tanawan pa itinasantuan nga Biblia. Kat talagang kaguran ni Apo Diyos. Dagi di babaklakin tumboy. Tawan timpas ngay nakasta. Ta perfecto ni Apo Diyos. Ganangaramid ng ipas ngay. Nang parswa ka na tayo. Detilahin nga parswa na ti mangbalbaliw. Sa limanang mga Julie. Kami na doon na nagparegreg. Gabot na saan nga makasarak iti lalaki amang seryoso keng kuhan. Perfecto man alapintas ti profession da. Ngam ti love life da. Awang pulos, iti makuna nga ornos, kanapinta sa pagtungpalan na. Malaksid, norugyan da itan nga baliwan. Ininto ta si kanak. Kawanan ko nakbayan ka. Nga si kati mabaling ko'y panakkel kada kayong nakapsat. John, keep up the good work ka na. Sampay ka na lato ti amin. Talagang sampay na lato ti amin, Papa. Nagsalita kami iti kin Susana, ha? May pangapti pa nag-abroad ko. Kahit kung pa nagtrabaho di Saudi. Tapno may sakad ko ti panagpiyak, ti papinyak. Kahit ko, nga gapoy ti lingad ko, ti patakderek, nga bukod mi nga balay. Kahit ko, nga gapoy ti lingad ko, iti ornongeg, para ti masakbayan ti kitagbaling nga anak mi. Ni Chichi ka na kitagbaling nga kapsat na. Kahit kong ipanagnak pa. Ang oras no kasdayak gini. At dapat kalintiga kong balbaliw. Nga magpapintas ti biyag ko. Tapos hanggang tulog-tulog nga lalaisan tak kanawagan nak ti black sheep na kiti kakapsat ko. Kari ni Papa manunay nga tulungan na ni Jungon iti gastusan na nga gabrod. Awaman ti urnong na manunay mi tabasid met lang ti pension na kan insardeng meten di kiti anak na nga damabalin na iti nang suportar ken kuana manipod iti para ken kuana uno para kada kuada ket linuko ti amada isuna. Ngayon hindi maamuan na, manunay maamuan da, nga agisalda ni Papa iti daga, tapno lang nga dagastusin ni June.
magariridan. Napasamak manen manong nemitikas itiko na ni Inday nga heavy drama. Nga dito'y manong nemi nga imbes nga isuda ti mangabak. When, tada idi manong nemi ni June, awanak lang amin idi. Di napasamak manen ti heavy drama ko na ni Inday. Nga nagsisinauda, nagsasarita da nga kakabsak. Nagtitinulungan dati asawak manong nemi. Ang saan ka nung rumbeng nga tulungan ni Papa Isuna. Kaputawang ka nung serbi ng anak. Blood sip nga anak. Dito yung maten manong naming imbagahan ni Papa nga mismo kadakawat. Sino nga rin rumbeng ipanakil ko? Sino nga rin serbi ng anak ko? Sika nga bakla? Sika nga tumboy? Sika namin adaw nga nagparagreg? Kas na manong name it istorya ni Inday nga gani-heavy ti dialogue. Nga original tulad-tuladen ti panang iportray ti katugangak nga lalaki manong name. Kahit anong arutin na pasamak? Simuron na pasamak? Dahil dyan, Susana, ayun, may kalako ma. Nagpakpakawanin, dagiti talo, nga kakabsat, nagpakpakawanda iti amada, pati ni Aak, ang lakay mo nga ni John, nagpakpakawanda pa isuna. Head mo sawit, dagiti kakabsat ni John, nagpakpakawanda ki ni John. Chismis man. Ano nga chismis? Teko na akong Susana. Sumurot ko kung mga minno, umay dito ni John, tapno, may matangam nga mismo, iti pa nagsasango digiti aggaama. Anang itan. Hindi akit nagpipinakawandan. Sa dahil nga paritan pa'y, ni papangat mang tulong kini June para ti manag-abroad na. Saanin? Kinamom. Masikugmat panggaya man ni Julie. Anya? Kitawamot ba nanti mangikasar kang kuwana? May katlo kanon data. Sus, nagrigan na kanumanin? Haang kanon. Agagkat kanon ni Julie. Di trabaho na, di Manila. Agtalinad kanon iti sidong ni Papang na. Kasadya to kanong ipas ngay nati, anak nat kinabalasang natapno, adda kano aywanan ni Papang na. Kasi nun no, amin nga, masikog na ipas ngay na amin tapno, adda aywanan ni Papa. Diyan ka mo, no pagbalinan na nga daycare center dati family house na. As na unay manong name itinagsak ti asawa kiti agawid, tinararakok na. Tanapasamak manong name iti pa nagkikinawatan dan ngagkakamsan. Iti pa nanganugod ta manong name no anyaman ti bidot nga raramidat tunggal maysa. Iti pa nanganugod da manong name. Nga numampay professional da. Ngayon talaga nga saan da nga nagbaligi ti anyaman nga love life da. Saan da ka nga naragsak? Gabutan ni Danny, manong name, samat lakan kayat, digiti lalaki, no ikan na iti kaida, iti kwarta. At dapat nang loko ka no keng kuhana. Nang loko ko na, ato ka no't intaray, digiti nga lalaki na, akwarta. Tas tamat, manong nemi na abugada. Ngem, inkarida. Sikun ka ni June, manong nemi. Nabalbaliwan dati turong tibiyag na. Inkarimat ka no, ni manang nga Julie, nasanto ka nung basta agtalik, kiti lalaki. Natanang to ka nun, nasan nga basta itibagina, pasikugahan, iti lalaki, nasan nga sigurado, nga magikasargan ko ano. Iri ababa nga panao, manong nemi, nagbalegi, ti asawa nga napandi sa Saudi. Ket nakabalay kami manong, babaeng gadi naglingatan na, libre metket di daga ta impatawid ni Papang na di daga nga nagdiswan ti balay mi nga timulong met tayo di kiti kakabsat na tapno napimpindas met lang nga balay
iti may patakder. At nasawan, saan nga po amin, iti sweldo ti asawak, adamat lang ay tulong, dagiti kakabsat na ken ti amana. Ket kasla, handa mamati, no ibagak, nga dagiti nga balay, dito balay mi ket katas Saudi. Tuwa, manong nemi, ti nagbalin nga ading ni Gigi. Adan iti ti high school, manong nemi, iti ta nagpurguden ti asawa, ket nadan kami manen ti anak, adan Donald III. Donald III, manong nemi, ken may sapay nga babae. Awan, manong nemi, nag-asawa madlayang ni manong Dani. Naman pa'y nagbaling nga mabalin ti babae, mabalin pa'y ti laki. Kas tamat kan kinabugada. Ta binalbaliwan na ti langana, ti postura na. Kat ni Ate Julie manong nemi, nakaasawa mo't lang. Tadamat lang lalaki nga nagseryoso kang kuwana. Kadadamat ten dua nga anak na. Anong nemi hawan iti sa pulik pa kini Apo Diyos, babayan iti nagpanangan anos, iti asawak, apanang ipateg ken kuana, apanang subaybay, iti nagbalin nga biyag na. Ket nadang kami madlang tinaurnos ken napintas sa panagbiag, akasasaad. Akasmet pa nakaurnos, dagiti kakabsat, ti asawak, kawanan ti agkaapawon namang lalayas ti tunggal may sagadakuana. Napigsabay laeng manong nemi, ni Papa Donald, sukal siguro, di pa nang ibaga ng adda cancer na. Isod ka po naging kanay ta, kat napigsapay laeng. Dito iti pagkasarita, parang nemi katagyaman naglaunay ti anus mo nang ibasa. Sabi ko tadamat na ibating nga adal, liliwakan pagsarmingan ti biyag, kadigiripada kadimngeg, kan nagbuya. More power to your program, anong and God bless. Tuwing ardagyaman nga pagayam mo, Susana. Susana, thank you. Kas manugang nga sika iti naging istorya iti pagkasalitaan ti pamilya ti asawam.